FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Makapa, tan makapa, yaagaw na Huwebes Pangasinan, Dagupan. Wadyalaso, Saray, Balitan Matwa. SBM, sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila, tan fake news. SBM, Saray Balitan Matwa. Ya ipasabi na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Huwebes sa tatang tanagagik, petsa 4 at bulan na Hunyo. Natuloy kasi so samay inggitar ya committee hearing na sa Blue Ribbon Committee at sa tay gawandan panpatuloy ya investigasyon at sa tay flood control fiasco. Ay agi JCB ang tutay makapa tan makapalamot ya ibabagam. Sa may makapa linawan ko mga kapaborito aliwan singasay walad kanunutan nyo ya mariwit o dino sa may nambabangil so kapakapaan to ang gano ang bilangot sulabi agauntan Engineer Nixon no agtasay labay tayon ibaga ditan at sa ating makapa tan makapa uno na makapaingungot mikadwa makapagunigon makapaingungot tan makapagunigon laso sare nagagawad Senado mga kapaborito. Makapaingungot
tan makapagunigon la agauntan na nabihing, ha? Pati si PBBM say kwanto la, ha? Mantrabaho kila. Yasi nga makakapasnok la. Agato ha? Pero let us set the record straight. Uno na, what made the 11 minority confident to come to the Senate at magsagawa ng tinatawag nilang kudita? Ha? Kudita. Okay. That is when that was when si Senador Chis Escudero nan panengneng demand at Senado at atang tanagagi. But before that, meron na pong mga kumalat na usap-usapan na mukhang may pumunta ng Malacanang at humagulgol. Pero haka-haka lang naman po yun. Balat sa kanyang biglang pagsulpot sa Senado, ito na ba yung confirmation ng mga hugong na yon? Pero in fairness to the former Senate President, ito naman daw yung kanyang rason. May rason naman daw siya kung bakit siya ay nag-appear. Nag-appear at tatang tanagagik demand at Senado. Uno na sa ikwanto, the current impasse in the Senate is untenable and unacceptable. When political divisions become too extreme and obstruct our mandate, we must all have the courage to pause, gain perspective, reflect, consider, and realize that we should put the Senate as the institution that we serve above ourselves. This is not a political contest. I am not taking sides. I am taking a stand for the Senate. My allegiance is not to any faction, personality, group, or alliance. This is not about loyalty, betrayal, or choosing one group over the other. This is about duty. Hindi ito usaping pampolitika. Wala akong sinasamahan o iniiwanang grupo, pangkat o paksyon. Hindi ko sinasabi na may mali o tama o may nagkulang o nagmalabis kanino man. Ngunit hindi pwedeng manatili tayo sa ganitong sitwasyon. Ang naapektuhan ay ang mismong kakayahan ng Senado na gampanan ang kanyang tungkulin sa bayan. Ito ay rason at dahilan ng aking pasya ngayong araw na ito. Hinihiling ko ang inyong pangunawa sa amin, kasabay ng inyong panalangin para sa inyong Senado na malampasan ang hamon na ito at patuloy na magampanan namin ang aming tungkulin sa inyo at sa sambayanan. Yadyat ito may tawag dahil sa pangiparuntal to sarili to. At Senado ng Senador Chis Escudero at wala may ang express ang ibas nga na sa may deep appreciation and commend the courageous decision of Senator Francis Chis Escudero to take the floor today and confront the issues facing the institution. His actions sent a clear message that his commitment to the country, to the Senate, and to the Constitution would prevail above all else. His presence enabled the Senate to proceed with the discussion of matters that are too important to be left unresolved and too consequential to be set aside. On the issue of quorum, this is not an uncharted matter. The Supreme Court in Abilino versus Cuenco recognized the principle that a quorum of 12 is determined based on the number of members who are legally able to discharge the functions of the Senate. There is likewise an institutional precedent. In 2015, the Senate recognized a quorum of 12 senators who were within its jurisdiction. The Senate continued to perform its constitutional duties because the work of government could not be placed on hold.
At a time when the nation faces pressing challenges, the Filipino people expect their Senate to work, deliberate, and fulfill its constitutional mandate. The institution cannot remain stalled by disagreements or uncertainty. Our duty is clear: to legislate, provide oversight, and serve the public interest. The Filipino people deserve a Senate that shows up, does its job, and places public service above politics. It is time for the Senate to move forward and get back to work for the Filipino people. Anto balit kasi suliknaan say election ng Senador Win Gatchalian nunang nanganyo atatang tanagagik Senate President pro tempore. Yasay gabay ton ibaga, no pro tempore, aliwan intiramentin si kato, so Senate President. So, may position to is still recognizing, they are still recognizing yung leaders, yung posisyon ng Senate President. And who is the Senate President? The Senate President at salen kaplasan ni si Senate President Alan Peter Cayetano kasi pro tempore. Aguntan, dengulan tipa mat so reaction to ng Senador Senate President Alan Peter Cayetano at satan. Magano lang ba? Tatawalay technical adjustment niyo gagawin tayo. Okay, nito lang. Ng Senado. Do not padlock the Senate. Do not have an excuse na may rally. Marami naman may rally. Tempt the Filipino people. Magano, la siguro i-play eh. Magano. Thousands and millions. The Secretariat and to the Office of the Sergeant at Arms to keep the Senate open tomorrow. We will have the Blue Ribbon Committee. As Senate President, nasa authority ko po ang premises ng Senado. Do not padlock the Senate. Do not have an excuse na may rally. Parati naman may rally sa Senate. Do not tempt the Filipino people to come out in thousands, hundred thousands, and millions. We are not provoking a political crisis here. You are provoking a crisis. Sabi nila, trabaho yung issue. Pinalitan lang nila yung mga chairman, tapos in-adjourn din. Hindi rin naman pinatawag yung CA para sa mga general. Hindi rin naman tinuloy yung bill sa sabi lang ospital at saka yung sa mga estudyante, hindi ba? So yes, I'm appealing for calm. I'm appealing for prayers. But I'm also appealing that we put action to our faith. I will do what I can. I will go to the Senate before 10 o'clock. I will do what I can para buksan yung session hall at nandun po ang hearing natin. My authority now comes from the Constitution, but my strength will come from your prayers and will come from the fact na ang ating bansa ay dapat ipaglaban. I still remember the day that my dad called us together at lumuluha siya at sinabi niyang mag-abroad na kayo because magkakagulo. Si katuta na tatang tanagagi ka. So sa may ibabagato ng Senador Senate President Alan Peter Cayetano. So tingnan natin. Bantayan tayo tatang tanagagi no sayan agaw at natuloy itan. So gawin dan Blue Ribbon Committee hearing at sa flood control fiasco. Kani manuran-uran la. Manuran-uran la atatang tanagagik. Ang basa-basa laray daladalan tayo. Wala lara ingay arum niya lugar at Metro Manila i-underwater la makaka-experience lara. Nasay dulap. Agnigi mapoy klase ditan. Agnigi mapoy urong ditan. Panon tulay. Noong gapulay urong nasare ugugaw. Wala kasi nagawaan to may anto lamay balon programa na datan uplan kontra baha.
Aliwalan flood control project o plan kontra baha. Pero at saman susamay ibabagadalanti may makasangag rason no akin. At walay puwersa tutan so Magic 12. Ya agawa ditan at Senado karoman wala kasi susamay balibalin na ringalan tayong opinyon. Balibalin o malnapod sa kay abogado. Aliwan basta abogado is a political lawyer. Naringal tayo at ating tanagagik so explanation at sa tay ikukulyaw da kukungkung da at atong tanagagik. Ya sa may kaso may kaso na Abilino versus Cuenco. Dangalanti pa at si katuloy nagmalimat ya may kingkwataten tanagagik, professor ko at College of Law, particularly at sa subject ya political law. Kabayo ya si Attorney Lambino. Dangalan tayo sa paliwawatod sa tanataten tanagagik. Ngayon sinasabi nila change of leadership sa Senado. Yung pag-elect ng bagong Senate President at si Senator Gatchalian yung na-elect by 12 members of the Senate. Alam po ninyo, magkaiba yung sitwasyon ng 1935 Constitution under Article 6, Section 10. Kasi sa language ng 1935 Constitution, hindi po ginamit yung word na all. Nakalagay lang doon that the Senate or the House of Representatives can elect its members upon majority of its members. Walang nakalagay na majority of all its members, majority of its members. Tapos sumunod na paragraph doon nakalagay, for purposes of determining a quorum, nakalagay din that majority of each members, majority of the members of each house. Kaya ang nangyari doon sa Abilino versus Cuenco na sinasakilang kaso 1949 case ang Senate President, si Senate President Jose Abilino from Samar. Siya ang leader ng Liberal Party. On the other hand, ang leader naman ng Nationalista Party, si Senator Mariano Cuenco, kasama niya sina Senator Lorenzo Tañada. On that occasion, 12 of the Nationalista senators, Lorenzo Tañada wanted to deliver a privileged speech at aatakihin niya si Senate President Jose Abilino. Kaya in-install ni Senate President Abilino yung session, hindi niya kinol kaagad yung session, tapos nung tinawag ang session, nagkaroon ng calling of the rules. Hindi nila dinispense yung calling of the rules. Normally, dinidispense yan para mabilis. Tapos, binasa rin yung minutes of the previous session para talagang ma-install yung privilege speech. After that, nag-dismiss na kagad, na-join yung Senate, walk out na yung grupo ni Senate President si Abilino. Naiwan yung 12 ngayon. What are they going to do? Ang ginawa nila, in-appoint nila si Senator Cuenco, Mariano Cuenco, as acting Senate President. Tapos siya nag-preside. At nung nag-preside siya, na-elect siya na Senate President by the 12 remaining senators. Nakarating yung kaso sa Supreme Court. At doon sa Supreme Court, sinabi nila na hindi pwede na ma-elect yung Senate President kung kulang ng 13. Kailangan 13. Pero sabi ng Supreme Court, doon sa final decision, sandali, at the time na nangyari itong butuhan sa Senado, there were only 23 senators in the Philippines. One senator was out of the country, that was Senator Tomas Confisor. At sinabi ng Supreme Court, the language of the Constitution is very clear. It did not require that majority of all its members. It only required majority of the members of each house. And majority of the members of each house is anything that is more than one half. So what is one half of 23? That is what? 12. More than one half. No? Hindi naman pwedeng 11 and a half plus 1. Hindi pwedeng 12. Dahil yung isang senador, absent din siya noon, si Senator Vicente Soto Sr. from Cebu, who was sick, he was in the hospital. So sabi ng Supreme Court,
you only have to consider 23 senators in determining the existence of a quorum. And given the fact that the Senate processes of compelling its members to attend cannot be served outside the Philippines. So, walang jurisdiction ang Senate kay Confessor. So, 23 lang. Dahil kahit nasaan yung senador na yan, basta nasa Pilipinas, he is still a member of the Senate. And in the determination of the quorum or in the determination of the absolute majority, then you count only the members who are here in the Philippines. Sa sitwasyon ngayon, ano ba ang majority? Hindi ba pwedeng 12 lang ang majority? Even majority of all its members means 13 or majority of the members of each house. Kailangan 13 pa rin kasi nandito naman yung 24 senador eh. Kahit nakakulong si Jingo Estrada, hindi mahanap si Bato unless magkaroon ng ebidensya that Bato is already out of the country, then it would be beyond the processes of the court. But even if Bato is out of the country, is still the language of Article 6, Section 16 of the Constitution is very specific. To elect the President of the Senate or the Speaker of the House of Representatives, it requires majority of all its members. Yung salitang all, wala sa 1935 Constitution. That's why the case of Abilino versus Quinto cannot be applied either in the election of the Senate President or in the conduct of session. Because in the determination of quorum, it requires more than 1/2 of the members who are here. And since there are 24 senators, majority of the 24 senators, regardless of the fact na wala sila physically because somebody is detained, somebody is cannot be found, but he is still in the Philippines, still you require 13 senators. Kaya, void, unconstitutional yung ginawa nila ngayon sa Senado. Si Katutan, sa paliwawa ng Attorney Lambino at ating tanagagig sa kay Amarlang abogado, teacher itan at the political law at ating tanagagig. Say makapalpalit-balat at ating tanagagig, tan makaperman, no banbantayan tira senador, agaon tan at ating tanagagig, si babagadan prior to sa agawan election da karuman, di ba si babagadan na inay daklay lakabinbin na trabaho at Senado. Pero what did anti ginawa doy? Kaya ridan na nan-elect na sa Senate President pro tempore anti ginawa da. Inadjourn da CNDA ang Senado. Inadjourn nila yung sesyon ng Senado, CNDA. At atong tanagagig. Yasi gabay to ni babagati CNDA, until may tawag dat sayay, until revoke otherwise ingontan. So sa may tunututan. Pero sa kwanda mo lang ti atatong tanagag mapapatnag, yasatan yung movement yung ginawa da is just to block yung investigation that has to be done today, yak in-schedule na say majority block under Senate President Alan Peter Cayetano. Akin kasi, taagdagabay, napantungtungan itan. So flood control fiasco at atong tanagagi. What is so juicy? Anti masamsamit. At satan. Masamsamit o ampait-pait. At sa tay issue na flood control fiasco at bansa tayong Pilipinas. Remember, mali-malitan kwarta so abalang at kaban na bali at ating tanagagi. Akin, tagdagabay ya imbestigaan. Anti-kwanto ng tulpo. Imbestigan tayo pero nang tini. Singa i-edit tini. No duga o susto o matwa imaibabaga to. Imagine. Ba't kinakailangan mo pang edit? Iparuntal mo lang direkta at Senado. Agon tanatatong tanagagi. Kaya nga sabi natin, sa ating pambungad na pagbati, makapaingungot, makapagunigon.
Akin ta makapagunigon ni sa sakay ni makapagunigon na taton tanagagi. Wala tani kasi at sara yan senador. Nagkalalo at sara may minority. Wala ni kasi at puso tan kanunutan da. So respeto da at constitution tayo sa ating saligang batas. Meron ba silang pinoprotektahan? Wala tayo iaagol da? O say sarili da so iaagol da? SBM, saray balitan matwa. Say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. So tuloy kaya nini na saring pakabatan paimano, malalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare!
Kabigla ka naman, Mari, ah. Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mari. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mari! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, doon na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Mamalingling, Mangin, Paborito. Mayombo, Paborito. Pantal, Paborito. Poblacion Oeste, Paborito. Tanjat Paguchico, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say Lawas Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasampahan.
Tuloy-tuloy su SBM, saray balitan matwa. Say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Kalop kantabi ni say lawas yun karo kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:38 lang, anamutan ko paniyan pankanonawa, ya ilugay na happy birthday si Councilor Elias Villanueva na bali na kalasyaw. Yasay kwandamot lang tiyatatang tanagagik, a leader who doesn't just work hard for the community but also brings a unique energy that everyone loves. To the man behind the most iconic intro in town, let's all shout a big woo today. Si katutan sa mensahe ito nan Mayor Patrick Agustin Karamatmat. Wishing you more blessings, good health, and success as you continue to serve our community. Happy birthday, Consi! Likewise, hello and good morning sa lahat ng ating mga viewers at nakikinig ngayon sa ating SBM, Saray Balitan Matwa at Sarian Kaplusan at ating tanagagig ay yung ating mga single ladies ng Barangay Basing. Nana Bihing, Nana Conching, Nana Perla, aka Doktora, tan si Kagawad Esperanza. Ontanwat na sa presidente na senior citizen at Basing, si Madam Emma Alipio. Si Sir Maxi Solis, hello, good morning. Tan amin kilatan at bali na binmali, nagkalalo ray senior citizen. Kumusta kila? Nisay balitak ditan. Bali na binmali at ating tanagagik. By the way, flash report lang. Flash report at ating tanagagik. Sarian Kaplusan, walala at Senado si DILG Secretary John Vic Remulla. Wadtanlan mambabantay at ating tanagagik. Si Secretary John Vic Remulla. Kinanti babantayan yun titan at Senado. Pauron nyo, agyura paluubon, ireman gawa na investigation sa ating flood control project. Flood control fiasco. Ay mabambanday kayo, halatado yung mga moves nyo. Anyway, kumusta kila namin yung senior citizen? Ag kayo masyadong nagugunigo na, sa rin nagagawad bansa tayo pero lakumon malikot kayo na inayan to. Pero and by the way, kawat kila na birthday gift yo. Wala lang naawat yuran birthday gift yo at ating tanagagig. Tani say balitak manaya ditan. Di ko dat satay ID. Mga la kayo na balon ID man na proseso kayo na balon may tuman may senior citizen book, magano pa tanong nang kulalingan may kopyak diay nang tulay tawag dat say purchase booklet. Wala lay purchase booklet kumat. Proud to be senior citizen. Insan kumula in pa laminate may ID. Wala mo lay ID at atong tanagagik. Proud to be senior citizen. At naka-enjoy na rin ako ng 20% niya. Akataluran purchase akla. Less 20%. Tanjad panangan ko mat less 20%. Pero aga natutumbok tayo 20%. Aga natutumbok tayo 20%. Nevertheless, sabi nga natin, ditan manaya, bali na binmali, walay singabalon patakaran ditan. Na if you will receive your birthday gift, naman bilang agka makakar, ang mo naala, hangga po'y may walay rason, yag mo naala tay, agka makakarta, yan receive mutan, so birthday gift, no? At stricto ramanaya ditan natan. Stricto. Tanisay kwanda, no, ag kayo makakarya mga lana sa ating birthday gift yo.
Di man bali at atong tanagagik. Nalilingo, either dyan training center, o di no dyan evacuation center, o di no di man mismo OSCA office. Ito taman kakaabay mo't lamang iraratan niya facility na sa munisipyo. Kaukulan mo ay mampapicture. Mampapicture ka, bit-bit mo may senior citizen ID, insan bit-bit mo may authorization. Walay official copy na authorization authorizing the person to act in your behalf. Yasikati mga wat na samay may awat nun 500 pesos kalamor. 500 pesos kalamor. So man pa picture ka, awitan tunatan may picture mo, may imbakim ya mga wat na samay, mga wat na samay 500 pesos mo. Bakit po? Hindi ba enough na yung authorization letter na may signature? Wala ba kayong tiwala sa mga presidente ng PhilSCAP? Wala ba kayong tiwala? Antayo wala may di paran tayo at atong tanagagik. Sa may kwanda. Di ba wala may di paran niya? Agkamantiwalad si kato takagagawang kwanda. Agauntan. Wala tayo untan niya di paran. Agka makapantiwala, takagagawam kwanda. Tua. Ay, kanyan sa kwanda, agay mo ulatan. Hagyo kami sirin na pantiwalaan, ya presidente na PhilSCAP, ya si Camille mga la in their behalf, tapin walay nagawaan mi mo, na perform mi mo my duties me and responsibilities me as president of PhilSCAP, at makatulong kami at komunidad mi, at sarika kaibamiran senior citizen, at community mi agontan. Kung ang isang tao ay hindi nagtitiwala, maaaring dahil ito sa mga nakarang karanasan o mga nakikitang kilos na nagdudulot ng pagdududa. Nangyari mo. Pero, bakit kayo nagdududa? Agaw tanatang tanagagik. Si katumay kwandalanti. Di paranda mo lanti at atang tanagagik. Kagagawa to ta. Agto na ipatiwal. Ta kagagawa to kwanda. Pero ibabagan naman katoy bubas nga o dalabat. Lik na anda atatang tanagagi, kakauntan, di tanad bali na binmali, nagkalalo la senior citizen. Let them perform their duties and responsibilities. Kwanda, tani, wala ni requirements amo natan ditan. Singara mo lara empleyado, yaman gawa ray report da. Abalang ko asosasyon na batan. Asosasyon, antay yung asosasyon nanti, singa panliligatan labat, nasa ray senior citizen. Akin balita, walay monthly report dan iray officers na PhilSCAP, to be submitted, magsemanggawa na report is the president, and then to be submitted by the secretary to the office of the OSCA. Pero, ang gamanumtan, sa ito po't data itong talagagig, kulanti honorarium da balitoy, irati sekretaryo, paunlaan nyo radita na OSCA office, ang pangalan di pamasahe da hanggang honorarium da say walay honorarium sa ray presidente labat nalilingot 2,000 2,000 binulan so awatan da 2,000 si katutay honorarium da sa ikwang kulante na naawat ko may informasyon akin na kaukulan day manggaway report sa ikwang damat yung baga may report ko no anturay kaukulan anturay napagyagawan, you do not need to make a report para malaman mo yun. Tanungin mo na lang. Sa meeting nyo, yung mga presidente ng PhilSCAP, and then you make the details, ilista mo. May secretary naman kayo, agauntahan. May secretary ka, dilista nila yung mga concerns nila. Pero, gagawa pa sila ng monthly report.
Anto, manu opisina kayo. Di sa manggagawa i-report lang ba, di ba may wala rin opisina? That is an association. Nasa senior citizen. Isa nyo rapas ka rin yung manggawa i-report. Ay, agi. I-report dalad si kayo. Ilista dala ba? Mamimiting mat ira. Oh, by the way, no mamimiting ira, wala rin kuno kaiban mat yung opisin na uska. Akikaw ko. Let them function independently. Agaw tanatatang tanagagig. Pala nyo rin mamimiting. Among them, they will discuss everything. Nanturen needs da. Insan sa ikaw tunatan ng presidente, si Katipa sabito at sa may Oscar, agauntan. Ang kapot sa inawa ko nin report at nawali unlad man na Oscar. Ako anta, no, Oscar head o di nun representative. Si Karalay mang gawa na talking, si Karalay talking. Hanggang pulay rule to may presidente. Tagadengel labala. Tuatan. Tuatan. Wala niya kasabin amay informasyon na siya. At sa may kwanta na antun man na agaw, walay birthday gift amoya may distribution anto. At walay department head ko nun apan pasno kandidat at munisipyo. Wala ko nun department head ya pinanpas no kandidat at munisipyo. Sa ati pa nang i-release na birthday gift, tayo sa ikondalalaingan ditan. Lik na andaray taga Binmaling. At singa OA la amo, overacting la amo. So sa may nanuneng da, ipapaneng yo yan nanuneng da. At sari awaway kimay tan salita yo. Na OOE-an na po sila. Wala amoy antayo marlang suutak tamat iray, marlang ni suutak dare senior citizen anto kati pambiliban ko laban ang gano at their age marlang ni so sa may kanunutan da atateng tanagagig at second that akin ta ipaparuntal yun na so sarili yo akin ta singa amay walay term inusarday pabida o yun sing banso term da yan o sa da pabida wala may plano da kwanda wala tayo plano yo sa bagay asalig na mo laingan na so nagmaliw yung miyembro na sangguniang bayan agaw tanatatang tanagagi tuande sa asalig da sa kanyang sekonda lagi gabay dan their presence is always felt. The gabay dan labay dan namay they are always present every activity na nagawad sari barangay nagkalalad sari affairs sa senior citizen because maybe at ating tanagakik walay purpose ay kung sirin kung si kayon talaga talagang bilibag at si kayo ang gano senior citizen kilaw kang kung saray may katungtung kuha saramay aliwan sa kilabat saramay katungtung kuha tatang tanagagig ay bilibakad si kayo marmarlas ni so kanunutan nyo at saratay edad nyo anti kakanan nyo akam ko ay agi at tatang tanagagig ay by the way kumusta na po yung kuan yung kaso ni yung abogado na nahuli ng CIDG, buhay pa ba yung kasong yun? Ano na kayang development nun? At sa ibabagad at empleyado ko nun na bali na Binmaliman na. Wala rin kinutuan to. Managkuto ko naman eh.
kumusta la kasiman, Kabaton Tipa? Ha? Salin tayon Kabaton, no? Antulay development tuman. Aliwan sa atan labat, ang tumala kasi development tuman kini. Amay tawag tuyay. Amay inya karna sarara may SK di man Boracay wala talay development tumat di man antulay outcome to my investigation. Tanang lang ko man investigate iray. Tula kasi outcome to man. Tahimik na rin Wala tayong naririnig. Let's wait and see. Let's wait and see at ating tanagagik. Paano wala mo so gagawin dan investigation. Pero aman labat lang so sama yung pasabidan concern damat at si katayo at ating tanagagik. At akin tay senior Turaman, Fiskap, di Oscar, Kwantura, tatang tanagagi. Magmamaliw lang kin amo. Sa operation dat singara empleyado o empleyado ng munisipyo or what. Kaukulan da ni manggawan na sa tay monthly report. I-submit da, Oscar. Anti consequences to bilang naman bilang gira makapan-submit na monthly report gira makaawat na honorarium da. 2,000 monthly no ang gapoy monthly report mat kay submit da do opisina na OSCA. Pati saman so samay panangalan na birthday gift nagkamakakarat walay di picture panang nang may ID plus may authorization mo ni. Mahirap bang magtiwala? SBM, Saray Balitan Matwa. Say kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Akaulo pakantabay lalangula sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. The technical side kantabay tayo si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. So it's another day mga kapaborito. Tingnan natin. Yan, hope and see kung matutuloy yung Blue Ribbon Committee ngayon under Senate President Alan Peter Cayetano. See you po ulit bukas. Dito lamang sa #1 Pop News Sig Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM